Ayan guys, natapos na naman ang ating gabi sa pamamasyal. So, pauwi na po kami. Galing po kami dito sa isa na namang lugar na dinadayo dito sa Santa Cruz, Pulangi, Albay. Napakaganda nito guys, lugar na to, lalo na siguro sa umaga. Gawa ng kitang-kita natin sa gabi, yung mga pailaw nila, ang dami. Sa umaga, kitang-kita natin yung mga ulap. Nasa tuktok din ito guys ng bundok. Ayan, yung family namin guys. Pauwi na kami. Biyahe pa kami ng mahigit 1 hour para makarating kami sa aming bahay. Hello po. Ginabi na kayo ma'am. Sayang, may palitsyon kanina si Boss GP. May libreng pakain. Ayan guys, marami pa rin mga napunta rito. Ayan na nga, natapos na naman ang aming gabi sa pamamasyal. Maraming salamat kay Boss GP Pimentel, yung may-ari nitong dinadayo dito sa Santa Cruz, Pulangi, Albay. Isang napakagandang pasyalan, napakapresko, napakalamig ng hangin. Maraming alagang manok sa baba. Farm pala ito ni Boss GP Pimentel. Ayan, sarap kanina guys ng libreng pakain niya. Maraming tao, may libreng painom, libreng pakain, may palitsyon pa. Ayan guys, kung mapapansin natin, talagang nag-effort yung mga gumawa nitong daan na to, para sa safety ng kanilang mga bisita. Ayan guys, ito yung mga kasama ko, yung pamilya namin. Talagang stairway to heaven, ika nga. Ayan, Paskong Pasko na dito kay Boss GP. Ayan, marami pa rin guys mga nadating. Kahit gabing gabi na, talagang gusto nilang ma-experience yung kagandahan nitong lugar na to. Guys, ito yung rueda ni Boss GP. Yung gilid nito guys, palibot ito guys ng mga manok ni Boss GP. Bali ito yung kanyang rueda. Dito training yung kanyang mga alagang panabong na manok. Napakaganda, may kisame pa, may mga pailaw, talaga naman. Ito yung mga record guys ni Boss GP sa kanyang laban. Ayan, GMP Brothers. Ayan, ganda ng score guys. December 4, schedule ata ito ng laban nila. December 4, 5 stag, Manila Arena. December 18, 4 stag, semifinal, WPC Kamalig. December 19, 5 stag, final, Salpukan, Pulangi. Ayan guys, ito yung kanyang mga ito yung kanyang mga name tag. So ganda ng mga record, ganda ng score. Okay. Abanti tayo guys. Hindi pala, naglit. Ito yung kanyang manukan guys, hanggang doon sa baba. Kanyang manukan. Sa likod ng tambot yun ni Daddy. Kikita sa tambot yun ni Daddy. Napakaganda ng naisip ni Boss GP sa kanyang mga kababayan para mapasaya niya. Ma'am, pauwi na rin po kayo ma'am. Kamusta po ang pamamasyal nyo dito ma'am sa sa pasyalan na dinadayo dito sa Santa Cruz, Pulangi, Albay? Ayos lang po, enjoy. Ayan. Sobrang lamig. Yan, nilalamig si ma'am, magpapasko na kaya siguro. Ayan guys, Paskong Pasko dito. Dati maisan lang to. Taga dito ako dati. Ayan si ma'am. Ma'am, shout out nyo po yung mga kapamilya nyo ma'am.
Hi sa mga Shout out sa mga Bumbuhay family. buhay pa. Bumbuhay family. Ayan. Dito po yan sa Santa Cruz. Taga dito pala ito si ma'am sa Santa Cruz. Hi, Lucky Sir Vlog. Okay. Ayan si ma'am, talagang enjoy na enjoy. Sulit yung Solid. pamamasyal Bibi, dito hi sa ka lugar na dito. to. Hello, Bibi. Hello, Hi ka. Hi na. Hi. Nahihiya. Thank you, ma'am. Mauna po ako, ma'am, sa inyo, ma'am. Ayan, guys. Dito, marami dito mga dragon fruit na tanim. Talaga namang galing ng ano nito. Galing ng nagdisenyo nito. Ayan, silipin natin yung manukan dito ni Boss GP Pimentel. Ayan guys, yung farm ni Boss GP. Ayan, doon sa dulo. Mayroon pa doon sa kabila. Malawak ito guys. Ang ganda. Galing tayo doon sa taas na yun. Talaga naman. Ang ganda nakailira-ilira yung mga manok dito ni Boss GP talagang hindi lang ito masasabing mini farm, talagang farm na to. Laki ng gastos sa ganito. Panay simento, tsaka ganda ng damo ng ano niya. Pinagkukorda ng manok. Ayan. Talaga naman sulit na sulit talaga yung ano. Sulit na sulit talaga yung pamamasyal dito. Thank you, Boss JP Pimentel for free foods. Pag maging artist, lugaw sana. Madaming steak. Lugaw. May kontra mag-aranta. Sir, may din naman ng tabi kami, mabalos. Sige na po, thank you. Ayo, salamat. Makapasyal na naman kuno rin. Uwi, Anton!